what's up guys? Meron tayong ginger, onions, hard-boiled eggs. Magluluto tayo ngayon ng sweetened humba. Meron tayong pork, banana blossoms, dried garlic, salt, and of course, sugar. Okay, meron din tayong patatas. Okay guys, lagay natin yung garlic. Ayan. At sunod naman ito, ilalagay natin yung onions. After ng onions, lagay natin yung pork. Ayan, at ihalo ng mabuti. By the way guys, this is just my own version of sweetened humpa with egg. Kasi, yung sabaw na ginamit ko ay hindi siya basta-bastang tubig. Yung ginamit ko is yung sabaw doon sa fruit cocktail. Kasi nung nagsasalad ako, syempre yung fruit lang yung ginamit ko. Yung sabaw hindi. So, sayang naman pag itapon. So, ginamit ko na. Ito na nga. Hayaan nyo na lang siyang kumulo at lumambot yung pork niya. So guys, pag hindi pa malambot masyado yung pork, lagyan natin ng init na tubig para magdagdag tayo dun ng sabaw to make sure na lalambot talaga yung pork natin. So next natin ilalagay yung ginger at saka yung banana blossoms. And of course, lagyan natin ng dried garlic. So, since palambot na yung pork, ilagay na natin yung patatas. So, while kumukulo siya, lagyan natin ng konting salt.
And of course, ilalagay na natin yung tatlong eggs. At wag naman natin kalimutan yung sugar. Yun yung pangpatamis natin. Parang relasyon lang. Kung walang tamis, walang gana. And of course, huwag natin kalimutan yung ating black pepper seed. Ayan, tapos na po. So, pwede na siyang i-serve. So, ito ang share ko lang sa inyo ngayon. So, abangan nyo next vlog. See you! Thank you! Bye-bye! Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you!